So guys, ayan si Daddy sa harap. Papunta na kaming Isuzu Alabang kasi nga ipapayos yung bumper. Papayos yung bumper niya sa likod, rear bumper niya. Tapos gamit natin ngayon yung Brio. So guys, may dala tayo face shield. Saka syempre, face mask. Kasi it's better to be sure than to be sorry. Tsaka diba ngayon, alas nare-require na talaga yung yung face shield. So better na palagi kayo may dala, tas face mask. Guys, always be protected kasi hindi bumababa yung rates natin and continuous pa rin na tumataas. So guys, ayan yung bumper ni Daddy. So sira yung dyan sa likod na yan. Papalitan yung buong bumper, tas yung door sa likod, yung parang yung pinaka door na yan. So papalitan lahat yan. Iiwan namin yan ngayon, yung pick up. Rage on that beat, going crazy. So andito na ho kami sa Isuzu Alabang. Sarado pa ako. Hindi ko lang alam siya. Siguro yung service naman nila open na. Ayan. Ito na si Daddy. So guys, ayan yung bangga. Makikita nyo. Ayan. Talagang nakaangat to. Tapos yung dent doon. Tapos may tama dito. So ayan yung papaayos. Tapos ayan yung Brio. Ang liit. So papasok na tayo sa loob. Guys, ito yung medyo mas latest to. Na-pick up, naka-push fender cap, naka-fender flare. Ito yung seasonal niya. So headlight is iba rin, pero may mas bago pang mas itsura dyan. Sa Thailand pa lang yan. So yun, may MUX tayo dito, MUX. Dito may bandang may truck. So wala silang masyadong display dito. Actually, yun na naman talaga yung cars nila. Ayan yung pick up nila. So ito yung MX, ano sabi ko? MUX, sorry. MX3 yata sabi ko. MUX. So ito yung mas top of the line na MUX. Yung isa kasi base. So guys, iwan na yung up. Pabalikan na lang on Tuesday. So guys, dito lang kami sa Petron. Papalagyan ng RFID ditong Brio para less hassle. Para kapag ka like tatawid yan ng mga expressway pa south, hindi hassle. Tuloy-tuloy ka na sa ETC. Lalo na ngayon, mahaba yung mga pila sa mga toll fee, 'di ba? So pag naka ka RFID, at least mabilis na lang. So guys, ayun nga babalikan namin yung pick up either Tuesday or Wednesday pa. So depende kung basta tatawag na lang. Pero Tuesday daw tapos na kasi schedule kasi. Syempre may pasok din ako that time. So let's see. Kasi QC day sa Wednesday. So if ever baka Wednesday na lang. Tapos diretso na si Daddy sa office niya dito sa Alabang. So ayan, dinedikitan na po siya. Gawin lang kitang card sana. So yan, yung card na lang inaantay namin. Tapos we're good to go na. Tapos parang ang sarap magkape. Ganda talaga dito sa no? Wait lang. Ganda talaga dito sa Philinvest, no? Alam mo yan, social. Basta puro mayayaman talaga yung nakatira, alam mo yan. Parang ako. Guys, it's Saturday morning. It's been 1 week since na dinala namin yung pick up dun sa Isuzu.
Isuzu. So ngayon, kukunin na namin ni Daddy. Tapos hopefully okay na. Kasi nung Wednesday, I think Wednesday dinaanan niya. Siya lang mag-isa. Pero okay na daw. Pero alam mo yun, syempre much better na titingnan mo muna yung mga repairs. Kasi nandun na para maayos na nila agad before makuha. So, ayun. So, we just arrived here at Isuzu Alabang and we're gonna go. Si Daddy bumaba na. So, titingnan lang muna namin yung car. We're gonna go. Tingnan kung okay na and everything. So, let's go. Init. Sometimes being outside the sun is better for your vitamins. Guys, I want to show you this Bundok Isuzu DMAX Bundok Edition. So much mas mataas siya. Ito yung step board niya. So meron siya parang fender flare, small fender flare extension. Tapos sa likod meron siyang ayan, sa bed may parang design. Is this 4x4? Ayan, mas malaki yung gulong niya. Diba yung step board niya? Pero halos same lang everything. 4x4. Yung center console is halos parehas lang. Infotainment system mas malaki. Steering wheel is parehas lang. Gauge parehas lang lahat. Labas lang talaga. Tas ito parehas lang yung leather seat. Pagbago talaga mas ang ganda. Yung sa amin mo yun dito na. Kasi automatic na rin. So, halos yun lang naman yung difference. Tas interior wise parehas 4x4 lang to. But this one is manual pala, sorry. Tas guys, ito alam ko napakita ko na to sa inyo. Ito yung RZ4E na MUX. Ayan. Bali ito plastic siya, black, matte colored. Tas ito white finish to, ay white colored to. Hindi ko alam kung anong tawag sa white na to kasi sa Toyota, diba? Freedom white. So this one I don't know lang, but it's white exterior. So yan, plastic materials lang, all black. Walang steering wheel control, pero automatic. Tapos yung center console niya, manual yung aircon controls niya. Tapos alam ko 10-inch din to. Infotainment system. Tapos hindi siya naka leather seats. Pero alam mo yun, at least naka SUV ka na. Tapos wala rin siya yung parang monitor dito sa gitna. So for the higher variants kasi meron siyang monitor dyan. So ayun, pero mo yun, for personal use naman. Tapos kung for everyday car mo, ang ganda na to. Balitan mo lang, mo yun, pagandahin mo lang. Tapos guys, wala siyang wiper sa likod. So guys, ito na pala. So okay na yung bangga. Bumper is okay na. Full bumper is okay. Wala na yung angat dyan. Tapos ito wala na yung marks dito. Pero ano to? Parang hindi na-ayos tong part na to. Or baka dumi lang. So paano na lang? Ewan ko na lang, para siguro may mga pipirmahan na lang or what. And then we're gonna go na. So far so good. Okay na yung pick up namin. Kukunin na namin. And then I don't know lang if ano pang pupuntahan kami. Yo, check that out, man. Damn. Guys, okay na. We done for the day. Nakuha na namin yung car. And maybe some other video gagawin ko ng short tour review tong
pick up yung Isuzu DMAX na to. So guys, I hope you enjoyed this video. Please do like, share, comment, and subscribe. Make sure that you hit that notification bell to keep you guys updated whenever I post a new video. And guys, make sure that you every time na lalabas kayo is mask kayo, and always bring alcohol to keep you guys safe. And if meron kayong face shield, much better na rin for double protection. So ayun lang guys, I love you all, no hate, just love, peace. I'll see you guys next week. Guys, subscribe road to 1,000, subscribe guys. See you guys next week, bye bye. Woo!